no need to rush. It's the burning to fall. Falling. Good morning. So, right now, medyo makulimlim. It's better kasi it's like 11 a.m. na ngayon. At kung hindi makulimlim, sobrang tirik na ng araw. So, right now, papunta ako ng MOA. Kasi aatin ako ng birthday lunch celebration. So, kakain kami sa Tongyang ng mga friends ko. Siyempre, libre. Kaya pupunta tayo. Kakain na naman tayo ng masarap na pagkain. At medyo stress ako today. So, tamang-tama. Galing na Lord Tumaini. Kaya medyo stress ako. So, yan. Mag-stress eating tayo for today. Yes. But today lang naman. Tomorrow, back to normal. So, ayan. Malapit na tayo. Dito na ako sa hypermarket. Okay. Sumimit yung friend ko dun sa may McDonald's. So, yan yung friend ko. Finally, usapan namin ay 11. Dumating siya 11:13. Tingnan natin mamaya kung yung mga kasama namin kung anong oras sila darating. Kasi ang call time is 11 a.m. Panda no? Ang panda. Yan. Yung friend ko. Hi. O, diba? So, kain kami later sa Tongyang for her birthday celebration. Ah, it's your birthday, girl! So, now we're heading at Tongyang. Wait nga lang. Check nga ako ng ano. Yung latest. Sino pa rin. Tayo na. So, for Christmas, kaya ng mga latest cake nila. Nakabalon pa sa Persian. Buttigieg. Dito tayo sa kabila. There. Mga nakamahabang pila doon. Yun yung Tongyang class. Nasaan yan? O yung nakapila. Ha? Maraming tao. Ano naman yan? Mabilis na marami naman yung ano. Upuan sa loob. Ano mo? Pwede ang credit card. Ha? Oo naman, pwede naman dito ang credit card. Okay. Reserve ko na for 4. Oo nga. 40.
Ay, nag-iabak yan ha. Calling for walk-in number 12. Unahin muna natin Yung yung... magaan lang muna. Oh. Appetizer. Okay. Ano, gnocchi? So, yan. Tayo, sir. Ayan nga. Urong na ako doon. Sige. Sige, dito muna ako. Oh, while waiting kay Jess. May internet ka ba? Mm. Paano to? Ano gagawin ko dito? Yung luto na, pwede nang kainin. Sabaw lang ko dati. Maglalagay ka na ganito. Kukuha ka lang dun sa may ano, oh. Kukuha ka na kung anong gusto mong noodles, kung anong gusto mong nasa loob ng noodles. Kasi ang compute ko nga, di ba? Yung una mong sinin. Eh, pagdating dito, mahal na pala. Magbago na sila. Paano to patayin? Oh, may dito, may button dito, on and off lang. Ito na, agad. Oo. Mabilis lang. Instant noodle lang yun. Tsaka ano, Hong Kong style noodle. Ay, puta! Ayun. Aray! Hello! Hello! Huwag kang makakalang ng tapos. Ay, grabe. No, nisalamin na siya. Ayan, inana namin siya ng child seat. Pero, doon na lang siya. Kasi, lilipat ako dyan eh. Pagdating ni Jazz, dito sila dalawa. Tapos dyan kayo. Kasi naman kayo, no? Sagot ko na silang dalawa ha. Ano eh, hindi naman dumating yung dalawa kong invited kasi. Naman sa Pyoke. Ha? Pero lang. Sa Pyoke. Sa Pyoke. Sa pampagana.
Mamaya pagdating na Diyos. Para makakuha siya ng gusto niya. Kuha na kayo na. Paabot ako. Tulog na ba? Hala. Okay na, tato no? Papaya. Okay lang, mas maganda lutong-luto. Yan. Yan. Pang-makeup lang na lalaki. Gusto ka sa appetizer? Ay, hindi pala. First part pa lang pala ng appetizer. May next appetizer. Lavin, wag. Malalaglag. Oh, yun ang ito blue. Okay, mas blue sila. Relax siya. Ang gusto ko?
Nagkita ba tayo? Wala ko pa anak nun. Dalaga ko pa. Hindi, nung sa Korean restaurant. Wala. Oo, dalaga pa nun. Oo, na ano siya na nakunan. Ano ka nakapasok? Buti na, nakaabot kami. Dami siguro kasi nagpa-reserve eh. Ang bango niya. Ang bango niya. Ano parang amoy ng curry. My third appetizer. Kapit kayo ni Doren. Nagpasok ba siya? Kaya niya? Konti lang tulog. Tulog na yung data. Hindi pa. Ano mo lang. Susunogin mo pa ng todo. Pero sa loob, natumuto pa. Kuha kayong susunog. Tsaka ano, ito. Pwede kumain hanggang 2:30. Tatlong oras po eh. Three with one instant. Natanong namin. Kaya sabi libre lang siya. Oo nga, sabi na. Dalawang araw lang. 3 days. Ano yun? Ano ba tayo? DIY lang. Oo, pero yung ano, yung Sunday, yung sa Mayon, sa Legazpi pala, ano yun, nagrenta kami ng kotse. Charter, no? Charter car. Tapos hati-hati na lang kami apat sa bayan. Driver. Kasama siya, ano? Nirentahan.
driver's license na. Wala kami mga lisensya. Wala rin marunong mag-drive. Dapat lang naman kami, so okay na yun. Yung darating? Sa Albao? Hindi ko friend yun. Friend niya lahat yun. Ako lang ang friend ka lang. Para kasi siya yung common friend namin eh. Oo, parang inano na lang kami. Sinama-sama. Pero friend na kayo ngayon. Oo, friend na rin kami ni Daisy. Magkasunuran sila ng birthday eh, kasi December 16 siya. Yun, si Daisy, 15 daw siya eh. Picturean mo kami namin. Tayo namin. Parang may before and after. Mga taga-abang. Mga taga-abang. Nag-aabang. Gusto ka ba ng ganito mo kanina? Oo, masarap ta. Hindi naman siya matamis, tama lang. In-expect ko nga matamis. Pero since hindi matamis, medyo... Gusto mo ba beef? Oo. Hindi ka. Marami pa, oh. Naiman natin lang. Tapos wala sila. Tapos sila wala. O, diba? Pili ko mag-enjoy ko lahat pag Korean pa. Di ba alam yung hati ko? Para sa mga bata. Up. Hindi pa pwede natin. Pink na eh. Ilang? Ayan, meatball. Magkakaon. Ito pa. Lalagay ko na lang. Wala lang sila. Gabay mo. Pero mo kayo. Igit na mo yan. Gusto mo pa ba ng beef? Ako na, ako na. Parang makakain ka naman. Ah, okay lang.
Si Jazz, paano humihingi ng soup? Ayun. Thank you. Soup. Soup. Anong soup? Meron pang sila. Video na to ah. Wait lang. 1, 2, 3, smile. Wala. Okay, 1, 2. Ano, pipicture kita. With them. Just freeze. Okay, 1, 2, 3. Ano ba, pwede? Iba naman namin. Oo nga, ka-picture. Or later na. Hindi pa picture. May lighter naman ako dyan. Oo nga, hindi mag-local. Ayan. Baka malusaw sa cake. Nag-wish ka ba? Ay. Hindi ako nag-wish. Hindi ako nag-wish. Sindihan. Ayun na yung soup. Bigyan kita. Love life na yan. Ano ba? May kasama ko love life ko. Hindi lang, pero hindi lang yan. The main event. Kaya ma-okay. Ano naman kayo? Tawag nito? Nag-i-initiate naman kayo ng mga usapan. Lalo ka na. Lalo ka na. Hiyain kaya ako. Wait. Wait. Pag hindi mo ako kinausap, hindi kita kakausapin. Ganun. Pag nagkausap na tayo, daldal na ako. Hindi na ako daldal. Oh. Kumain ka pa, uy. Birthday girl. Makain na ako. Tayo na ulit. Yung cappuccino. Mas gusto ko pa rin yung guyabano. Thank you. Grabe, no? 33 na ako. Nung Friday ka pa nervous. Oo nga. Ayan. Just be proud of yourself. Umabot ka ng 33. Hindi lahat nakakaabot sa ganyang edad. Oh, hindi naman ako, hindi ko sinabi hindi ako proud. Sabi ko lang, Well, wow, okay. 33 na ako. Grabe, sabi ko, hindi kaya sabi ko, grabe no, 33 na. Oo nga, wow, 33 na. Walang wow. O yan, may wow na ngayon. Wala, ang bilis lang ng oras. Ang sarap, ang crispy. Naalala ko pa ng 7th birthday ako sa Jollibee noon. Jollibee sa Ngandaan. Talaga? Nagpaano kasi? Nagano kasi, lola ko yung sumagot noon. Parang debut style, naka-gown pa ako noon. Yun lang yung birthday kong bongga noon. Kasi, ano yun, milestone yan eh. Oo. Hindi ako nag-celebrate namin nila. Ha? Nang ano? Hindi ako Jollibee? nakapag-celebrate sa Jollibee. Ah. Ayaw mo ng Jollibee? Mahal mo. Parang
5,000 yung binayaran ng lola ko nun eh. 5,000 ba? Ang narinig ko sa usapan nila. May kaya kayo. Oo nga. Tapos, ang debo, wala akong debo kasi marami na silang sakit nun. Nasa ospital kami. Ay, kantahan niyo ako ah. Tapos hindi ko kuna, hindi ko kuha. Sabi ako na kukuha. Ako na lang kukuha. Ako na ikaw na. Ano? Ay, nagpapatugtog na ako. Sinong may gusto ng cake? Gusto niyo ng cake ng mga bata? Ay, kainin mo yan. Ayoko ng cake. Kailangan mo kumain ng cake sa birthday mo. Bakit? Papaswerte yun. Oo nga. Para magkaroon ng Ano? sweetness ang buhay mo. Kapag ko ay hindi. Sweetness. Oo. Wala na yan. Magkaka-love life ka. Nang forever. Huwag kang ano, huwag kang ganyan. Huwag kang inaano mo ako. Malay mo. Ano lang? Kumain ka. Hindi mo nakakainin lahat? Oo. Tapos kakainin nyo. Okay, sige. Titikim lang ako. Ayoko kasi ng flavor, chocolate. Promise eh. Oh, pero parang dark chocolate. Tikman mo nga. Wait lang. Ikaw, tikman mo. Hindi naman dark. Hindi ba dark? Kaya medyo dark. Medyo dark nga. Sarap ngayon mag-attitude leave. Kaya pumasok. Sabi mo kasi para kang others. Oo nga. Ano to, cucumber? Hindi. Lang hindi lang. Sarap. Hindi. Parang gusto ko kaya ng soft drink. Kaya, available na soft drinks pa. Anong sabi mo kasi? Parang others. Parang others. Kasi puro aguyabano. Ininom mo. Salamat guyabano. Nabusog ako. Tutok sa guyaban. Kaya pag tingnan mo yung ininom ko, ganun lang. Sinusumisip sa Kanina ba yan? Kasi
Kasi baka lang kasi mabilaw ka na ako. Kaya, for ano lang, for emergency lang yan. Eh, masarap yung guyabano din. Libre naman ako. Oo na. Wala namang bayad. Share lang. Libre naman ako, okay lang eh. Magkano dito? 8:38, holiday. Kaya nga, nainis, isa pa yung nainis ako gabi. Okay na ba? Sige. Kaya isa pa yung nainis ako gabi kasi kung nagsabi silang hindi pala pupunta silang dalawa, na sila pa yung bumoto ng ngayon, hindi dapat nung ano pa tayo, Monday or kahapon. Yeah, bukas. December 1. Siyempre, hindi na pwede bukas, hindi ko na birthday, hindi ko na birth month. Kaya nga. Pinalipat ko pa yung ano mo. Siyempre, ano rin naman kasi December 1 yung sabi mo, yung boto mo. Wala nang birthday nun. Bayaran mo ko. Wala na. Oo, meron pa. Oh. Hindi. Ayoko na. Ang cake mo akin nila. Ano na? Birthday. Gusto mong cake? Marisa. Tikman mo lang. Tikman mo lang yung aking birthday cake. Masarap ba? Hindi. Hindi. Sarap pa yung choco butternut ng dahil. Anong masarap na cake? Tato. Masarap. For me. Sarap? Yan, happy birthday, Gabi. Birthday. Tikin ba? Then may chocolate siya. May go. Sorry na. Gumakuha eh. Lapit ko pero. Ano pang mga kimchi-kimchi ano yun? Thank you. Anong masarap na cake so far? Pare-pareho lang. Sarap Nagbe-bake siya. Baker yan. Anong cake siya? Hindi na nito. Okay na? Oo, patay na. Basta nag-try yung root beer. Dapat siyang gamot. Yung root beer. Kita yung shorts ko. I-edit mo na lang. Kasi sabi nila mo short. Ram na lang. Oo. Ano lang meron sila dessert? Halo-halo. Ice cream. Yung ba na-float yung tayo?
5, 6, 7, 8. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Siya ka na. Eh, no? Ayun, no? Paano kaya yun? Ay, na may connection bridge. Oo nga. Diba? Oo. Kasi available sa labas sa loob. Sa labas na nga lang tayo. Nang available din sa loob. Pero try natin. Let's check. Invite. Yung mga talagang pumupunta lang. Hindi na i-invite yung mga wala.